Ngayon, Soundman, eto gusto ko kayong i-congratulate. Alam nyo kung bakit? Ito ang matindi ang ministry nyo eh, Totoo lang. Uh, you are, kung si Jesus Christ is the mediator between God and man, you know what? You are the mediator between the worship team and the people. Kayo ang mag-be-bridge sa kanila kung paano sila magkakaintindihan. Alam nyo ba yon? No? Hindi kayo basta-basta na Soundman na kasi bakit? Sa totoo lang para sa akin, sobrang kayo ang pinaka-importante. Na, na na piraso or parts ng worship team. Kasi bakit? Nasa inyo nakasalalay kung paano tutunog. Alam mo, sa totoo, aminin natin na ah, kahit mag-practice ng todo yung mga worship team, kapag ka sinablay ng sound ba niya, sablay na yan. Oo. May nangyari sa amin yan, no? Pinag-practice pinag na nung gitarista yung lead niya. Talagang three years pin-practice. Kasi may anniversary. Pagdating ng actual o pambira, nakalimutan tanggalin yung mute ng gitara halos gustong ipasalvage yung guitarista yung soundman namin. Eh. Talagang galit na galit. Mga anin na taon bago sila nagkapatawaran eh. Diba? No, kasi bakit? Grabe ka. Talaga diyan yan. Grabe ka. Pinag-aralan ko yun. Sabay yung araw niyo. Na yun. Naku, mga, mga kapatid, you are the... Ngayon ganito yan. Ang, ang, matindi sa ministry nyo, pinaglilingkuran nyo yung mga tao sa stage. Ba't hindi tumitigil yung paglilingkod nyo sa tao sa stage? Alam nyo kung ano? Pinaglilingkuran nyo rin yung mga taong nakikinig. Kaya sobrang hirap nun. Kaya sinong, kaya minsan, kaya po sa amin, kaya, kaya ako nagtitrain talaga ng sound soundband para at least pagka naka-attend kayo ng ganitong seminar, pagbalik nyo sa mga churches nyo, uy, naka-attend dyan. <laughs> di ba? May konting alam na yun. Kasi pag minsan susukatin ka, parang wala ka. Pinaan mo nga, parang sila susunod No? Nangyari sa inyo yun. No? Kumbaga, parang lagi ko binibiro yun. May matanda. Ay, sobrang lakas. 'di ba? ko, maluhulog na 'yung dibdib -dib ko doon sa gumagano, 'yung ano, 'yung bombo. <laughs> bombo pa eh. 'Di ba? Sabay pag mo naman, nako may bata. Bro, kulang sa bayo, man. 'Di ba? Talaga ikaw naman ngayon, hindi mo na talaga alam kaya nangyayari talaga minsan kadalasan sa mga churches. Walang nasusunod, basta kanya-kanyang taste. Pag feeling nung mga minsan naman nga yung drums, kami nagta dito, may ganun pa eh, 'di ba? Pag ginagamit pa 'yung pagta nila eh. Di diba, No? Tatay ko may ari ng church. Diba? parang ganun. So, kung guys, listen, kapag ka nag, magkaroon ka ng ito ang, ito ang responsibilidad mo, paano mo rin paglilingkuran yung mga congregation? Tama? Kaya po, ang, ang, normally, pagka may bago kaming kagaya niya, may, may lugar, may venue, tapos paano, paano mo tatansyayin talaga? Kung how loud is loud? Natanong niyo na ba yun? Gano'ng kalakas ang malakas? Alam niyo ko bakit? Iba-iba ang lakas nating bawat isa. Mga iba sa atin talagang nabingin na, di ba no? Mga iba sa atin medyo uh, may, may, problema tayo sa tenga. Dati po yung worship ano namin, yung soundman namin, hirap na hirap kami. Alam mo kung bakit? Siya yung pinakamasipag, siya yung pinaka lagi. Ang problema, maninisid. Talagang ang lakas na nung tunog, lahat kami nakaganun na. sa talagang enjoy na, hallelujah. Enjoy na, enjoy pa rin siya. Eh. Kasi bakit? May, may tama na yung tenga. Kaya mga kapatid, importante yung, yung goal nyo, yung, yung ministry nyo ay sinasatisfy niyo yung mga worship team, at the same time, sinasatisfy niyo rin yung mga tao. Kaya po, pagka nagkaroon kayo ng authority, everybody say ni authority, gusto ko magkaroon, mabigyan kayo ng authority sa mga churches nyo. Alam nyo kung bakit? Minsan kasi hindi sila nakikinig eh. Sino magsasabing tama? Di ba? Pag sinabi mo, bro, yung gitara, yung, gitara mo masyadong malakas. Hindi! Sino nakarinig ng gano'n? Di ba, no? Parang may mga worship team tayo na ano yun, na minsan may nakakainis, di ba? No, parang mas marunong pa, pa. hindi kasi nga, bakit? Ang alam nila, wala kang alam, kaya mas marami silang alam sa'yo. Kaya dito sa amin, minsan pagka nagsalita ako, syempre, I have the authority for it. Oy, na, mo, babaan mo yan. Lalo pag sound check, mamaya pupunta tayo dyan. Ha? Kaya po, hindi tumitigil yung yung authority niyo sa kan, yung ministry niyo sa kanila dapat din kaya si, laging ang encouragement dito kinakailangan talaga ayusin natin kasi bakit yung mga tao talaga sila ang pinaglilingkuran natin tama so ganun po talaga and uh, yun na nga bi bilang bilang soundman dapat talaga alam mo alam mo yun hindi ka palakasan lang, kinakailang iintindihin mo rin yung congregation. Can you say amen? Eto mahirap sa ministry, na, ministry nyo. Pag maganda ang sound, walang babati sa inyo. Pero pag pangit, naku, uulanin kayo ng ano, uulanin kayo. Sino magsabing tama? Tama. Everybody, let's cry. Come on, come on. Hoo, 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 hoo. Come on, come on. Come on. Iyak, iyak, iyak. One, two, three, go eh uh, yan ang pinakamalungkot na conference sa lahat. Pag tama, walang babate. Pero pag, ano ba na, may feedback na naman. Lagi-lagi na lang, pag linggo na lang, may feedback na yan. Mga iba, ba, may kickbacking -kick na kita eh. Di ba? parang gano'n. So, grab, grab. Pagka, ba't hindi tumulog yung ano? Lakas-lakas na ganyan. Rereklamuhan ka pag maraming mali. Pero pag tama, silent. Kasi bakit? Tama lang naman talaga na tama lang. Di ba? Ngayon, ganito, kong congratulate ko kaya. Pag walang nagreklamo, you did a good job. Alright? Okay sa inyo? Huwag na kayong maghanap ng, wala bang papalakpak? Wala bang, ka? wala ba? Wala ba? Huwag, kasi bakit? Yun ka. Nagawa mo yung dapat mong gawin. Kapag ka walang nagreklamo. Ibig sabihin, dumaan yung, system, walang, hindi sila na-distract sa audio. At alam nyo ba na sobrang distract, distraction ang dadalhin ng audio sa atin? According to some uh, mga, uh, mga DOP, mga, sa mga motion, mga, mga movie, mas papanoorin daw ng tao ang malabong video na maganda ang audio kaysa malinaw na video na basag-basag yung audio. Mas papanoorin yung malabong video na malinaw ang audio. Alam nyo ba yon? Na sa lahat ng klase ng application, mas ang interest ng mga tao nandun kapag ka mas naintindihan nila malinaw yung audio na naintindihan. Alright? Kaya po, yun talaga yung goal natin why we are doing this kinds of uh, seminars para i-equip kayo na somehow magkaroon kayo ng idea, magkaroon ng idea yung mga kabanda nyo na alam nyo yung ginagawa nyo.